Yo, what's up mga idol? Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. It's me, Greg TV. So, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong update na naman tayo sa biyahe mga idol. Mga idol, ngayong araw meron na naman tayong panibagong update na biyahe. At ito ang biyaheng Bicol. So, marami na akong in-update mga idol ng mga biyaheng Bicol, pero iba-ibang bus po ito. So, ang kinaganda po dito sa mga in-update natin ng mga biyaheng Bicol ay merong mura ang pamasahe, merong mahal din, pero safe din. Lahat po ng bus na natin ay safe sa biyahe. So sinisigurado natin na legit ang kanilang mga linalabas na information, at yun din ang ibinibigay ko sa inyo para inyong malaman bilang isa akong content creator ng mga travel update. So ayun mga idol, disclaimer lang po, ang update sa araw na to ay base lamang sa nakalabas na information ng isang bus na babiyahe ng Bicol. Kung ano po ang information na kanilang ibinigay, yun din po ang aking i-update para sa inyo. So ayun mga idol, bago tayo magsimula sa pag-update sa bus na ito, make sure po na kayo ay nakapag-subscribe na dito sa aking channel. Ito ang Greg TV, at pindutin nyo ang bell notification para mag-updated kayo sa aking bagong mga update tungkol sa biyaheng Bicol, Visayas o Mindanao. So ayun mga idol, sa mga bago kong subscribers, thank you so much sa inyo dahil alam ko nagustuhan nyo ang aking update sa mga biyahe, kaya kayo nag-subscribe dito. Sana po ay ma-share nyo rin ang mga vlog ko tungkol sa biyahe upang malaman din ng ibang pasahero na umuwi ng probinsya kahit saan dito sa Pilipinas. So ayun mga idol, bago tayo magsimula, i-shoutout ko lang lahat ng aking subscribers, lahat ng aking viewers na nanonood sa akin araw-gabi. Ayan, thank you so much sa inyo mga idol. Kung hindi dahil sa inyo mga idol, wala rin ako dito sa aking channel. So ayun mga idol, hindi ko na patatagalin ang pag-update sa biyaheng ito. Tara na, magsimula na tayo. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Okay mga idol, ang i-update po natin ngayon na bus, ito po King Yan Transport. Dalawa po ang bumabiyahe sa kanila. Meron pong isang van at meron pong bus. So yun ang kinaganda rito. Saan ba meron ang biyahe ang King Yan bus? So ito na po, ibibigay ko. Meron po silang biyahe sa Santa Elena, Labu, Daet, Del Gallego, Ragay, Sipukot, Naga City, Kamsur, Legazpi, Albay, Sorsogon, Matnog. Ayan po ang merong biyahe ang King Yan Transport. So mga idol, kung may tatanong nyo, ang King Yan po ay sigurado bago lang tong bus na to. Pero po may biyahe na sila sa Bicol region. Wala pa akong update tungkol kung may biyahe silang Visayas o Mindanao. Itong update po natin ngayon ay biyaheng Bicol lang, kasama po ang Daet. So ayun mga idol, para naman po sa inyong mga katanungan, pwede po kayong tumawag sa contact details nila. Ibibigay ko po sa inyo, ayan po. Para niya po inyong matawagan, ito po ang contact details ng King Yang Transport. Pakikuha na lang mga idol, 0917-626-4074. Tawagan nyo po yan mga idol kung meron kayong mga katanungan. Okay mga idol, about naman po sa pamasahe ay wala pong ibinigay ang King Yan dahil siguro hindi sila nagbibigay automatically pag nagbibigay sila o naglalabas silang information tungkol sa kanilang biyahe. So ang maganda mga idol, nagbibigay sila ng contact number para inyong tawagan at para inyong makausap na rin. At ayun na po, mas maganda yung tinatawagan sila para makausap at para malaman nyo kung ano ang dapat nyong gawin bago sumakay sa King Yan Trans. So alam ko maraming umuwi ng Daet kasi ang Daet tawi dagat yan kaya nahihirapan ko manap ng bus na masasakyan. So ayun mga idol, about naman po sa requirements, make sure po na meron kayo dalang lagi ng vaccination card at valid ID. Ang valid ID po ay pagkakakilanlan sa inyo, at ang vaccination card, yan naman po ang requirements ngayon. At make sure po na tayo ay sumusunod sa safety protocol. So ayun mga idol, yan po ang update natin sa King Yang Trans.
So ayun mga idol, yan po ang linabas ng King Yan na meron silang biyahe sa Bicol at yan po ang mga lugar na meron sila. Kung kayo po ay nasa Metro Manila at hindi nyo alam ang kanilang terminal, pwede po kayong makipag-usap dyan o kaya magpasundo kayo dahil meron silang van na pwedeng pangsundo at para daling kayo sa stasyon ng bus. So wala naman po silang sinabi na van ang sasakyan nyo. So ang nilabas natin ngayon yung bus nila, yan po ang update natin. Dahil meron po silang van, kaya kasama na yan sa update na ibibigay ko sa inyo mga idol. So yun mga idol, maraming salamat po sa inyong panonood at ayan po ang update natin sa King Yan Trans. Sana po ay nakakuha kayo na naman ng panibagong idea, panibagong information about sa inyong pag-uwi saan man dito sa Bicol region. So ayun mga idol, bago tayo maghiwa-hiwalay, make sure po ay nakapag-subscribe na kayo dito sa aking YouTube channel para po sa mga bawat update ko sa biyahe ay malalaman nyo. So siguraduhin naka-all ang bell button para bawat upload ko ay notify agad kayo, malalaman nyo meron na akong bagong update. So ay mga idol, maraming salamat. Ako nga pala si Greg TV. Welcome kayo ditong lahat sa aking YouTube channel. Thank you so much sa inyong panonood. Konti lang po ang update natin dahil konti lang po ang nilabas nilang information. So ngayon, ako'y magpapaalam na kita ulit tayo sa susunod kong update sa mga bus. Kung anong bus naman ang makuha natin na merong information na inalabas, yun din pong ibibigay ko sa inyo. So hanggang dito na ang vlog na to. See you ulit sa bago kong update sa biyahe. Thank you so much mga idol. Bye bye.